matigas, matigas. Lagyan. Mais na yung Mga kamay. Matutusok. Excited, excited, excited. May Game Boy is nandito. Mabidi na. Kaya pala, di ka nakatulog. Hindi, nakatulog ako. Nakatulog ka ba? PS2. Yay! Dumating na rin ang dati ko pang hinihintay. Taon. Dapat cutter kasi. Ang bagal naman. Naubos yung... Naubos na yung video. Daming ano. Hindi, mamaya na. Di ba kita... Mo muna, para alam. Ay, pagkabukas. Pagkabukas. Sumunod na yung vaccine niya. Wow! Tabi naman, nagbibidyo ako. Hindi, tabi. Ay, ganyan. Alis na, para makita. Tagal! Tawag mo si mama mo. Dali. Tawag mo si mama mo. Hindi nandun ako nanonood ng nakakatakot. Nang? Nakakatakot. Horror. Horror. Horrible. Tigas naman. It's so Ay, horrible. pabuksan. Mario. Uy! Ayun na! Ayun!